and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig aya kabwasan na luyag na Pangasinan. Naimbag na bigat kada kayo amin apo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig buklas ko mo yamin dito na bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue. Ngayong umaga ng Huwebes, Pizza 18 sa buwan ng Hunyo 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Mojares. Kasama din natin si kapaborito Errol Horado. At dyan naman sa may technical control, Engineer Nixon Dakala. At sa aking gawing kanan, ang maagang nagigising, hindi pa tumitilawok ang manok, bising na. Manager Joey Baby.
Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga issue, mga balita, mga reaksyon, opinion, at suggestion, maaaring tumawag kayo o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa ating globe number 0927-974-2784. At maaari din kayong magpadala ng inyong mga pagbati sa pamagitan ng ating Facebook page. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan Paborito. Pwede kayo magpadala ng inyong mga pagbati dyan kung may gusto kayong batiin. Yung mga mag-birthday, mga magbibinyag, ikakasal. Diyan kayo magpadala ng inyong greetings, pero hindi pwedeng magpadala ng pagkain dyan sa mga tiks, ha? Huwag nyo ipapadala yung pansit na may Shanghai. Oo, mapapanis pag pinadala sa tiks. Pag pinadala nyo sa Gcash yung pansit, hindi pwede. Mapapanis. Good morning. Mo na lang, Ipa? Food Panda. Ayan. Ayan, buhati ka muna. Good morning, Ayan. magandang umaga na maabigya ka bosan na imbaga bigat kada kayo amin apo. Ayan! Tumpak! Nala! Siyempre dapat marakap so Tapian ito kakansyawan ng Don Ramon Bautista. masabaitan si Don Ramon. Correct. Alas 6:09 ng umaga. Naharap sa iba't ibang kaso ang isang iski chairman. Matapos nitong inilabas ang sahod ng kanyang mga barangay kagawads na piniki ang lagda o perma ng mga kagawads niya. Piniki Piniki to. Ngari, magaling pala ito. Yung golden Golden Hand. Golden Hand. Ang iski chairman ng barangay Dilan, Pusurubio, Pangasinan ay umamin sa harap mismo ng kapitan at mga barangay kagawads ng barangay. In hot seat da. In hot seat. Siyempre, pigare eski kagawad, pitura. Siyempre, iraraman, ang dadalam ira. Siyempre. Ang gano'n mo malagtay, actually, aliwan sahod tani, honorarium. Honorarium, Ang gano'n mo malagtay honorarium, ang gano'n 1,000. Public ka pa siya. Ay, pera pa rin ng, ng gobyerno. Gobyerno, ito sana ay matatanggap ng mga kapwa SK officials. Kaya nakatakdang idulog ang naturang kaso sa tanggapan ng Department of the Environment and Local Government. Para sa legal action. Kasi yung pamimiki ng mga pampublikong dokumento ay labag ito sa Article 171 at 172 ng Revised Penal Code. Labag po yan. Dahil public documents po yan Hindi po pwedeng pikihin yung naturang public documents. Itong Lalo na pera. Ang pinag-uusapan dyan. Gobyerno ang pinag-uusapan. Naharap sa ba't ibang kaso ito, hindi lang sa yung pamimiki ng dokumento. At ito ay maaari ding kasuhan ito ng yung tinatawag na malversation of public funds o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bata ito sa Republic Act 3019. Kasi ang involved dito
yung public funds, pera ng taong bayan, pondo ng barangay. Kaya't hindi lang yan, kapaborito Errol, pwedeng kasuhan ng administratibo sa Sangguniang Bayan ng Pusurubio, dahil siyempre siya po ay isang elected official din, kaya't pwedeng kasuhan ng administratibo. Batay ito sa local government code. Nandyan na yung grave misconduct, gross negligence of duty. Pwede siyang masuspinde o matanggal sa kanyang pwesto. Masibak sa serbisyo. Masibak sa serbisyo. Batay ito sa ilalim ng local government code. Yung kasong kriminal, pwedeng isampa sa Office of the Ombudsman o kaya sa Prosecutor's Office, dyan sa korte. Para sa ganun, may pananagutan siya sa batas. Bakit ginawa niya ang mga itong bagay na alam naman niya na labag sa batas. Kaya't kayong mga SK official, huwag niyong gayahin ang mga ganitong ginagawa, yung paglabag sa mga batas, dahil kayo po ay maaaring matanggal, masuspindi, o kayo po ay makulong. Nakakaya kayo kung gano'n, di ba? Kaya itong SK chairman ng Barangay Dilan, Pusurubio, Pangasinan. Naalala ko, kapaborito Errol, di ba? Ganon din yung nangyari dyan sa may isang barangay sa San Carlos. Di ba? Naalala mo yung yun naagapan niya. Nag-resign. Ganon din sa honorarium din. Honorarium din ng mga kagawads niya. Ganito rin ang nangyari dito. Kaya't siyempre, nagkaisa yung mga SK Barangay Kagawads, SK Kagawads, na siyempre, inahanap nila yung kailang honorarium, wala. Kaya, nagreklamo sila. Yan, pinatawag nga sa Barangay Hall. Pero yung kanyang mga, ang napag-usapan yata dyan, hindi na magsasampa ng kaso. Yun sa San Carlos. Sa San Carlos. Dahil humingi rin ng tawad. At minabuting mag-resign na lang. Mag-resign na lang. Kaya nga, tama nga yung sinasabi nitong si DILG Secretary John Vic Remulla na dapat tanggalin na ang SK. Dahil sila po ay nasasangkot sa mga ganyan na paglustay ng pera ng bayan, di ba? Pera ng kailang kasamahan, honorarium ng kailang mga kasamahan, na-withdraw sa pamagitan ng pamimiki ng mga signature ng kailang mga SK Kagawads. Kaya sabi nga ni Secretary John Vic Remulla, dapat nang i-abolish itong SK, dahil may mga nasasangkot na sa mga kaso. Tila yata natuturuan na silang yung magkurap. Kaya nagiging nila yan nagiging stepping stone. Kaya nga hindi maganda sa instead na stepping stone sa paglingkod ng maayos, stepping stone sa pagkurap. Hindi maganda sa ehemplo ng sangguniang kabataan ang ganyan na mga ginagawa ng ilang mga SK official nila.
ang Sangguniang Kabataan, siyempre sila yung pag-asa ng bayan, di ba? O dapat hindi sila ma-involve sa mga ganyan na mga irregularidad. Partikular yung pagnanakaw ng pondo ng publiko. Kaya't tingnan natin kung ano po ang magiging kahinatnan nitong proposal ni DILG Secretary John Vic Remulla na i-abolish ang Sangguniang Kabataan. Nangyari na yan noon na inalis nila. At yung ginawa ng mga ibang elected barangay officials, yung pinakabatang nanalong kagawad, sa kanya ipinahawak yung kabataan. Although, na sabi nga nila, para magkaroon ng boses sa konsiho, kailangan ng SK. Nandyan na tayo. Pero karamihan sa mga SK, hindi naman nagpe-perform. Hindi nagpe-perform. Attendance pa lang, very poor na. Kaya nga karamihan sa mga SK, nasaan sila? Nasa Nasa Metro Manila. Nag-aaral. Nasa malayong lugar. Dahil doon nag-aaral. Diba? Ang representative, kamag-anak, pwede ba yun? Hindi pwede. Kamag-anak ang yung representative sa barangay? Hindi pwede. Kung kalasi pa nagkintan uloy. Minuto, yung anak nung isang antiposition tutan, pero ang may anak to pinanurong to Manila. Anong yung presence ng naturang SK chairman sa kanyang barangay? Kahit pa paano, yung mga nag-aaral dyan sa Baguio City, dyan sa may Tarlac, malapit-lapit lang, kahit pa paano, makaka-uwi. Ang matindi dyan, malapit na nga, hindi pa uma-attend. Yan ang problema dyan. Di ba? Meron pa tayo na uligan dyan na isang SK, yung nga, sabi mo, hindi nga nagpe-perform sa kanyang posisyon, ang nagrepresenta yung kaanak niya, yung kaanak naman niya, Ayun, may daladalang may daladalang mga dokumento, pupunta dun sa opisina ng SK. At yung kaanak niya, siya po yung namamahala sa yung palaro ng SK. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Kaya yun ang kung dyan yan ang hindi maganda sa mga SK official o SK chairman sa mga iba't ibang barangays. Yung wala ka na ng presence, hindi pa alam ang nangyayari sa circle ng organisasyon mo sa barangay. Wala ka pang presence sa mga activities. Pinapahawak mo pa yung activities doon sa kaanak mo. Yung pundo, hindi mo alam na mayroon pa pala yan. Malaki palang pundo na kinakalampag ng kaanak mo. Diyan sa uniforme na yan ng mga basketball player. Tingnan mo yan. Uniforme na pagkakakitaan pa? Iba rin yung barangay official. Iba yun. Ito yung sinasabi mo SK naman. SK. Yung naulinigan ko naman na barangay official na buti sana kung kapitan. Hindi Hindi. Kagawad. Nang pagaway kin. Dose na. Tapos player labatid. Dakalatay dose. Dusina. Sakay dose na. Nang pagawa, agay karakul. Ang santunatan, nan agawala, isisingil to sa may kapitan, isisingil to matod sa may SK. Doble. Di doble. Aba. Diba, ng kwartaan to, tayo yun.
Oh. Atay uniforme na basketball. Oh, kaya nga eh. So, agaylay Negosyo. kapalalo pa tumayan na barangay Kagawad, ya gagawon ton, ginawa ton negosyo. Amin na utok-tutan niya Kagawad. Negosyo. Ha? Oh, kanya nag-aliwan na public service. So, gigamtan-tuntan. Hindi po public service ang kanyang ginampanan. Hindi. Akiba bale ng paggawa. Santo Mantitilalante. Ya ibagaton ang gapoy internan SK at sa may kapitan. Si Kapitan Mat ay babagaton matad kinan SK dapat galing sa punto mo yan. Babalag mo so yung paggawa dadakal mo so yung paggawa to may Kagawad mo. Kanto may kapitan. Di ang tigagawin to eh. Kanyan, aratan ko mon at nakurik aratan. Kailangan na matanggal sana ang mga ganyan na klaseng mga ibinuto ng karamihan para maglingkod. Hindi pala maglilingkod sa barangay, kundi may mansikwat na pundo na barangay. Yun yung mga tingnan ninyo. Yung mga barangay official na ang nasa utak ay yung pangungurakot sa barangay. Yun yung tingnan ninyo. Pagdating ng barangay at SK election, huwag niyong tingnan yung namimigay ng 20, 50, 100. Huwag niyong kanyan. Ang tingnan ninyo, yung itsura ng isang kandidato na umaharap sa inyo kung talagang sincero sa kanyang pagsiservisyo. At tingnan nyo rin yung attitude. Oo. Kung nakikita nyo na ang attitude ng isang kumakandidato walay kinto. Records. Walay aliwan kagagawa to o ami ugali to at mabambanday. Paano ito igawan nyo satan? Iboto yun ni kasi no nasabi-sabi? Pag nakita nyo kasi yung yung mukha ni Dr. Jose Rizal binubuto na ninyo Ni dadakal kinatan. Kung nakita niya yung mukha ng 100. Sinong nandoon sa mukha ng 100? Ni dadakal maimis natan yakin. Raramay gabay doon tagam. Ay on. Malapit ng BSK kaya yung kailang ngiti hanggang tayo na. Meron akong nakita kahapon yung ngiti niya mukhang ngiti ng aso nangangagat. Kahapon yung nakita ko rin ba? Nakita mo rin. Singa imis bakas balot. Yung imis bakas. Yung ngiti niya parang ngiti ng aso, parang walang na ba ang tutuloy to? Kalasin to. Akala ko yung kalinggis balot. Akala ko ngiti na talagang ngiting yung kaibigan. Maong ni may imis demonyo. Tatam ng demonyo. Kanyan aratan niya kandidato man bilang si Karat Umbatik at sa BSK kinay manasinggalang BSK at napagya ningningan nyo amingawan nyo tansilipin nyo ng turay kagagawa tutan nantayo amay bulok y kamatis ibantak nyo ang ginayari nila segregate separate agi ilalaw kad sara ramay limpyo tanoy niya karyuda sa basket yung limpyon kamatis ito bulok y kamatis ito magmaliwan to bulok yung may kamatis nakaukulan aratay piliin yun kamatis ipresenta yun at tapo na lamisan at aramay limpyo aliwan sa aramay bulok kamatis wala tayong binabanggit dito Panaon niya kamatis
Panahon na kamatis, tomato sis. Nakislamot. Pandalaman. Ano yung pandalaman to? Wala kayo matira. Sige, alas 6. Napalagtan nakin. Alas 6, Panahon na kamatis. Panahon lang din na kamatis sa English tutan ha. Anting English tutan. Tomato season. Kailan? Tomato season. Ay, gugumin yung tatay ko yan. Tatay. Pagkatak. Panahon lang din na kamatis. Tinatawag tayo. English mo na ba? Makita kayo si Rinakin. English tutan. So, May other term na panaoy kamatis. sige pa. English, ha? English. English tutan panahon na kamatis. Tomato harvest. Sige. Na panaon, harvest. Ano yung panaon? Naman may season. Correct. Season. Ala. No kamatis, tomato. Yeah. Ang panaoy kamatis, katon, tomato, season. Ayan. Bulok, may segregate. Correct. Alas 6:28 ng No, umaga. ako segregate, nadamay may limpyo. Correct. Sa ating pagpapatuloy sa ating programa, talakayan din natin mamaya yung mga iba't ibang mga issue. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung San ang puta-putang Iran Impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties, made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office.
Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago! Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aburito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:36 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terio Lengcor, Team Active Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakar. Araw po ngayon ng Huwebes, Pizza 18 sa buwan ng Honyo 2026.
Samahan nyo kami sa mga pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Good morning kay Vicky Cayago Jucaris. Kilala mo ito. Sabi niya, good morning po, idol. Shout out mga kasama ko sa senior office ng bayan ng Calasiao, Pangasinan. Oscar. Oo. Diyan sa may opisina nila sa munisipyo. Oo. Sina Madam tinatingnan ko Madeline siguro ito. Ayan. Si Madam Madeline Valio, si Michelle Royupa. Ayan, si Sheila Eva Reyes, si Shermin Mario, Lorna, Gloria, Gina, Elvira. Salamat po. Mula ito kay Vicky Cayago Jucaris. Ayan. Harold Johnson, Harold Gangat, dyan sa may mayor's office. Good morning, sir, sabi niya. Alfredo Banicad ng San Carlos City, magandang umaga po sa iyo. Ayan, ganun din kay Lolo Orpilia, dyan sa may Western Pangasinan. Good morning. Si Sir Zarlo Gonzales. Kaba mo ya, amit tayo dyan correct. Nan Monday. Si Sir Bads Vidal. Kabandaan ko manayaya si Master Sarlo. Bumabukig. Taga-bukig mo. Ayan. Si Maribek Rivera Balason, good morning. At ganoon din kay Mar Pasqua. Si Sir Ben. Benga Babillanos. Si Ben Joby. Ayan. Si Sir Ben Babillanos. Good morning. Si Julian Fernandez Hoson. Ayan. Good morning. Good morning. At gayon din kay Marie Cris Abarra, Susana Bungar Bustamante, good morning. Merlita Abilia, Elmer Soriano, at si Silvia Romero. Ayan. Alas 6:39 ng umaga. Sa iba pang mga issue, kapaborito Errol. Si Jomar Tabora de Guzman. Good morning. Mandadagal kami at Kanawalan Binmalay. Kanawalan Binmalay. Ayan, good morning. At si Kauditan. Good morning, Matt. At saray dumaring tayo. Ditan at Calasiao. Good morning. Ay, dyan sa may public market. Marami yung taong kanya. Nagapakinig. Napakinggan lang yung boses ni Kapaborito Errol, kilala nila kaagad Don Ramon Bautista Sr. Good morning, sir. Si former Vice Mayor, former board member. Marami nagtatanong, bakit naging member si Sir Ramon Bautista Sr.? Sabi, dahil siya po ang kauna-unahang PCL President. Nung aminan limasa tay Councilors League. Ed Luyag, si Katoso una-unaan. Ayan. Nagmalo ya representante na Sarate Amenya Councilors Jad Provincial Board. Si Katomatso Kabada. Tawag na Mr. Health. Mr. Health na yung narapod kinlatan. Region 1 Medical Center. Correct. Siyempre, good morning, Matt. At saray dumaringaw tayo dito na Region 1 Medical Center. May ito dumaringaw tayo. Si Dr. Roland Mejia. Centennial Medical Center Chief. Ayan, good morning po sa inyo. Dr. Joseph Roland Mejia. Ayan, good morning. At ganoon din kay Mayor Carl Christian Bigan ng Mapandan. Magandang umaga kay Sir Jeff Frel. At bayag tamalan na agapi tuyawan. Si Mayor Carl. Sa ito siguro ng istoribon ba ito natin? Paano man lilibor latsayan sakbay? Okay. Si Dr. Felix Domicilio, good morning. Si Sir Ansel Sarate, good morning. At si Manny Boy Landingin. Si Boss Darwin, magandang umaga sa iyo dyan sa San Carlos. Dyan sa Mapandan. San Carlos. Speaking of San Carlos. Mayor Ayoy.
Ayan, good morning. Resuelio. Uy, advance happy birthday. Birthday to the June 20. Ano ka nalili mo ka-birthday yan to si Ama. Good Ama, okay. Oo. June 20. Advance happy birthday. Ano bang petsa ngayon? 18. Bukas na isa. 18. So advance happy birthday. Dakinan Gub Ama. Atan si City Mayor Julier Ayoy Resuelio. Ayun na ito po ito, pigara idadda. Next question. Next question. Ayan. Mamauran la, siyempre, medyo, may mawit kayo, nasaratay pananggayo, at laman-laman nyo. Mahirap lay trangkaso. No Tiago. Ang putang nanti. Singa karuman. Pero imura na, grabe, oran to kalabyan mo, kanya na, may pabago-bago panahon malante, kanya na mas marakap no wala ray pananggayo at laman-laman nyo, meron kayong mga panangga at ulad ng payong para hindi kayo mabasa at hindi kayo lagnatin mahirap na ang magkasakit Singa siya, nanimbo nagasimba talagang ayon, ang tanga gano'n siya medyo di mo may lamang ko lang. Actually, abalang subusis ko. Abalang ko ingon at may inarkilada ka ng ansyon. Si siya kinmat, medyo aliwakan ko. Kanyan nakaukulan. May gimperan tayo, susatay laman tayo. Tas nautang ko ikinanti si Gub Ama Idsatan amay babaga to manang kayo amay sangkairapan lang pamilya kwanto no sa tay padre de pamilya at si katulabat sa manaanap na amay pambilay na sa may sangkairapan niya pamilya si katuni sumansakit paano tararaman so membro pamilya to kon tudugan kanya na si kayo ram padre di pamilya pero at least nun saman no walay makali na sakit at may numay day umbatik kad patambalan lalo na sa raramay government hospitals correct raramay hospital na luyag on kasi natang kasi at may dakulatambal say malinis so hospital sana hospital na nangmamat pero asali yun di malanditan at PPH natan ay singa kinmeta amay namaliwakin singa katakyan Forest Hospital diba ano tang Forest o Forest ni imbagam asing girl ay birthday nan Gub Ama lante nan saman nan si katoy gobernador from year 2007 tinauntan ditan man si celebrate birthday to hospital liliberan to tan actually correct actually may yearly tan ang gapoy sa may na sara may panangan at sara may pasyente antam tay leader nang nangantoy kipapasa na sara rate hospital nananto nantoy kulang nananto ananto raramay na pagninggawaan correct diba natanoy akaawat na ISO certified so certified ISO certified so atay provincial hospital labin apat actually so government hospital at luyag na Pangasinan including itay Bulingit hospital at PPH hospital barangay Bulingit kasitan at ay provincial hospital at Bulingit so talagang dakal na dita didadayo datan natan sa hospital of choice dala Region 1 Medical Center akin ang Agawa so batikan danatan si Agawa
at apauyanan iaratan so government Si Kilay kin, si Kilay Manlinggis. Kani wala may kinante. Agamo na iyamo nanto itsura to tay PPH nata. Wala may kinante dia may listener tayo met. Actually wala Hong Kong iya pero sa may membro pamilya to imbatik da ed bulingit ditan ed da San Carlos. Natan agda kuno asikasuon akin ang agawa akin asikasuon kanyan na nakaukulan niya kinsirin atanit nipag ayusun kumun nasa manuuloy natan pero nga po awin ada katantulatan susaratan niya hospital awin abisita tulatan iaratay government hospital ang piano agtunean no ineratay paspasin na sa ratay hospital sa luyag na Pangasinan, di ba? Tatamat siguro. Kanyan na tatamat siguro no inasukulan dararatan. Ang piano agtunean no antura may aramay kategorya na sa ratay hospital. Very simple ba? Tadatan. Say pupuntuan ta jay pag hindi mo mahigitan pilitin mong mapantayan. Sana. Oo, pag hindi mo pa rin mapantayan at hindi mo nangakayang higitan trabahuhin nyo. Si katutan sa may sakoy at saray iyo dalante akin at apo yanan aratan ya government hospital atanat duplugan nasaramay awalaan nasaratay sakit duplugay kintanay aray maihirap. Correct. Kanya na kulang amo so satay panag-asikaso kumpleto balot so satay pundo na probinsya parad satay kalusugan parad saray hospital parad saray tambal iner so nakartutan so satay pundo akin at napapaulyanan iaratan pangkaukulan na saray mamairap bilay kanya na ayat akin ipapasabi dalan bungat si kami mayaman mo la so sa may nakakatungtong metan na mangiduduplog na saratan niya reklamo para magdoy na sa yung programa kanya si kami at minsahiro kami labat ipapasabi mo si Kayura ipapasan na ospital ng Saman tanatan na ikumpara na kasi hindi naman bulag yung mga kababayan natin na ikumpara na itsura nila bata na paano to serbisyo lante sa hospital na pagkumunya malinis iaratan ta siyempre abig lamang lante sa pantutungtungan tano maretak itay hospital siyempre wag talama infeksyon sara to pasyente nakaukulan niya malinis iaratahan tapi untanet marakip mo't presentable mo't sara tay uuladitan tan agana bidimla iaratay pasyenten uuladitan kanya na atan susamay iyo no akin at apa napapagan aratan aliwan sa may unluor so sakit mo correct kanyan na ikukungkung niya at si kayo talapod si kami matlante so kukulit-kuliton nasaratan niya pasyente makakakar at saratan niya government hospital atan at walatan at 5 nasay provincial government tigara so nyalukit yu pundo parad saratan hospital nabalik anda wala mo so Region 1 Medical Center ayon sa nyo labat so biyahe dagupan nararamay undalan dito na sa ating gagawin ng karsada ay mambalon kayo ikin pasensya lante no labi manaya grabe perwisyo to manayatan so karsada duga medyaga Arellano no rush hour grabe anta karon manot wala ni rekin kamote
Di ba, yung from Nuwalakad, Nalapukad, Lukaw area, yung Paway kad Dawel, man right turn ka, tapi maka U-turn ka di man nagkula ay simbaan na Latter-day Saints. Saan ka lamang pabunuan. Wala rin kamote, bigla rin yung kawigi. Correct. Sara ang dararami nalalapod bunuan. Di ba? Ganyan, antoy singaguro akin at babayag-bayagan datan. Okay, mabayag sa construction tutan, may kinain harang dala may bulldozer, di manad sa may nampigayan na sa may tamo sa man, Center Island, insan na walay bulldozer, at pagday na karsada, yagmat kikimay, anto so makasiwig tamang malagmat itang karsada. Napaka-exit po yung karsada. Maliit na portion pero perwisyo. So, perwisyo ang dulot niyan. Jad bayag to. Sino ba yung kontraktor dyan? I-monitor lang na DPWH. Si Karala sumangkungkong no sa pamo sumanggagawad sa atan kare. Lante. So nababasa na ko no. Mangingon ta aga padalan ditan. Padalan ditan si sekretary baka nan dimmalan aliwan rush hour. Secretary Dison. Diba mong ni may arsa dun. Nan nila to. Ni sarag tulandala ng kuno. Lante. May arsa dun compound ditan na karanglahan man. Lante. Ang nakikita nila na yung equipment dyan, wala na mula no sa manggagawa. Yung BCSI. Walay DPWH lang. Mambantay ditan. Sino may-ari ng BCSI? Wala na mula no sa manggagawa. Bangar ka mo. May DPWH. Mangidadaulod sa atan ta distrito ikinta na may nasasakop ay second Pangasinan Engineering District. Pero manlanti nananong dati kontraktor na may kinitan equipment kabat na sipatan. Hoy, gising! Sumpalan nila, tapiano kin. Sige. Good morning kay Merlita Abilia. Ayan. Si Lisa Sim, good morning. Rebecca Jimenez Tamayo. Gawin din kay Michael Mariado Sugano ba? Si Clifford Abilia. Jeffrey Castillo, good morning. Mr. Ramos ng Mangkop Kalasyaw. Si Kagawad Raymond. Taminaya ng mga barangay Mangkop. Kapitan Saldi Bauso ng barangay Makabito Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga kay Kagawad John Gabrielio. Magandang umaga. At ganun din kay former Liga President Carlito Dion. Joel Carbu. Good morning. Kay Daddy Pidlawan, Arturo Eustaquio, good morning. Kay Rosel Pascual ng Olongapo City. Magandang malayo Good morning. Sabi niya batiin niyo nga kami dito sa Olongapo. Sabi ni Rosel Pascual na nanonood sila ngayon. Sige, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin, si Engineer Ben Datwin, good morning. Councilor Mike Season. Si Councilor Rosilio Risco. Councilor Jopi. Si former Councilor Gerald Apicial. Diyan sa may Mayor's Office, magandang umaga kay Boss Carlo, kay Madam Marme, kay Sir Bayan, garon din kay Sergeant Esteves at Madam Jobet Apiado Esteves. Congratulations kay Sergeant Basa. Oo. Nanalo may golf tournament dito na bunuan. Good morning din kay Caramel de la Cruz. Kumusta ka na, bro? At good morning din kay
Councilor Chineros Fertis Flores ng Mangaldan. Si Vice Mayor. Johnny Cabrera. Johnny Cabrera. Magandang umaga. Si Sir Jonar Lapore, good morning, Ditan Barangay Anolid. Good morning, si kayo. Good morning mo, tadakinan na Majina Kurda. Ayan. At siyempre, good morning kay Mayor Alfonso, Alpis Soriano. Ayan, dyan sa may Malasiki, Pangasinan. Good morning po sa inyo. Okay. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapoid. At magbabalik bukas. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating palatuntunan. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, nandyan si nandyan si Station Manager Joey Bebe. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning ni Ka-Orly Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadjala sa programan Mamba